Idinaos ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang first quarter national simultaneous earthquake drill. Layo nitong paghandaan ang lindol at iba pang kalamidad. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus. Isinagawang ang first quarter national simultaneous earthquake drill kung saan pinangunahan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang ceremonial event sa Office of Civil Defense sa Camp Aguinaldo. Pagkatunog ng sirena, lumikas mula sa gusali at nag-duck, cover and hold bilang senaryo ng dapat gawin kung sakaling tumama ang isang lindol. Muli namang binigyan diin ang kahalagaan ng earthquake drill at dapat itong seryosohin ng publiko. Ang lindol po ay pinaka-traidor na natural calamity dahil wala pa pong kakayahan ang science na ma-predict ito. Kaya po, sa ganang amin po sa ilalim ng bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ginagamit natin itong mga pagkakataon na ito upang magsanay at mapatatag ating mga sistema sa pataas na antas. Nais ding tiyaking handa ang assembly areas na pupuntahan matapos ang lindol. Kabilang din sa pinaghahandaan ang komunikasyon, lalo't posibleng maging malaki ang problema sa linya kapag yumanig ang isang malakas na lindol. Kaya't isinasama ito sa mga senaryo. I-assume natin na maaaring ang mga digital phones o yung cellphones natin, hindi yan gagana ng normal, kagaya nung naranasan natin sa mga ibang lindol. Ano? So meron naman tayong tinatawag na redundancies. Yung mga communication equipment natin, kagaya ng mga radyo, magiging ready yan. Subalit, again, dapat subukan natin kung gagana nga at makakapag-usap-usap yung mga ahensya ng pamahalaan sa nasyonal at pati sa lokal. Sa Metro Manila, sakaling tumama ang The Big One o lindol na may lakas na magnitude 7.2, tinatayang aabot sa 34,000 ang mamatay at nasa 350,000 na istruktura ang maaaring gumuho base sa pag-aaral noong 2004. Pero sa panahon ngayon ay posibleng lumaki na ang datos na ito kung saan patuloy ang ginagawang pag-aaral. That's the reason why we have this updated study in 2014. Sinama natin yung Greater Metro Manila area kasama na yung provinces around Metro Manila area. So nadagdagan yung estimates natin from 33,000, umabot na siya ng around 48,000. Yun yung casualties na nadagdag coming from nearby provinces. And of course, we're still trying to update the information. Ang ginagawa natin ngayon is the latest PSA data is nanggaling pa sa 2020 and with that 2020 data, i-update namin yung estimates namin. Kasama rin sa lumahok at nakiisa sa National Earthquake Drill ang mga empleyado ng People's Television Network o PTV. Isa-isang lumabas sa mga opisina at nagtungo sa open area ang mga empleyado habang naka-duck, cover and hold. May iba pang programang ipinatutupad ang PTV bukod sa pagsasanay sa iba't ibang drill. Nagkakaroon po yung PTNI ng mga training tulad ng first aid training na pwede nating i-apply if ever na magkaroon tayo ng mga casualty or magkaroon tayo ng mga sugat or ano. And aside doon, syempre ganito nga, mga drills na pwede nating i-re-enact yung gagawin natin if ever na mangyari yung actual na sakuna. Mahalaga ring tandaan na huwag magpanik at sumunod sa sasabihin ng mga otoridad. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.